Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit sa sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hep, bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Ibinenta ko ang anak namin ng asawa ko dahil sa kahirapan. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Dumaan ako sa isang masalimuot na nakaraan. At gusto ko sana itong ibahagi sa inyo.
Para sana tuluyan ko ng mabitawan ang panghihinayang at pagsisisi na naimpok sa puso at isip ko ng maraming taon. Itago niyo na lang ako sa pangalang Lydia. At ito, ang aking secret file. Taong 2006, noong makilala ko si Fidel. Isa siya sa mga driver noon ng amo kong politiko. Noon, kapapasok ko lang din bilang isang katulong. Hindi na rin kasi ako nagtuloy ng pag-aaral sa high school. Siguro dahil mapurol talaga ang ulo ko, hindi na ako nag-interes. Lagi akong hirap sa mga aralin. Kaya namasukan na lang ako bilang katulong. Sa unang pagkikita namin ni Fidel, hindi ako agad nagkaroon ng interes sa kanya. Pero sa paglipas ng panahon, habang naninilbihan kami sa amo namin, unti-unti kong nakita na mabuti naman siyang tao. Nararamdaman ko rin na nagkakagusto siya sa akin. Kaya unti-unti ko rin siyang natutuhang mahalin. Hindi ko maiwasan na mahagaanan siya ng loob dahil halos palagi siyang nakakasama ko rito sa puder ng amo ko. Kaya palaging kami ang magkaramay sa mga problema. Dito na nga tuluyang nagbukas ang kalooban ko sa kanya. Hanggang sa isang araw, may nangyari sa amin. Ginusto namin, pero hindi namin inaasahan na magbubunga ito. Parehas kaming hirap, parehas kaming wala masyadong plano sa buhay. Pero may nabuo at kailangan naming panindigan. Wala rin kaming ibang magawa kundi ang umamin sa amo namin. Akala ko maiintindihan ng amo namin ang kalagayan ko. Pero dahil nga raw buntis ako, tanggal ako sa trabaho. Si Fidel ang maiiwan bilang driver. Hindi raw ako pwedeng magpagod dahil may ipinagbubuntis ako. Kaya maghanap na lang daw sila ng ipapalit sa akin. Kahit pansamantala lang. Sa kabila ng lahat ng mga nangyayari, pinili ni Fidel na panindigan ako. Walang-wala kami. Pero inalok niya ako ng kasal. Hindi na ako nakatanggi. Dahil total, siya naman ang ama ng batang ipinagbubuntis ko. Naisip ko, bahala na. Ang importante, pinipili naman niya kong panindigan. Sa susunod na lang namin po problemahin kung paano itatawid ang pagpapalaki sa batang bunga ng pagmamahalan namin. At akala namin magiging madali lang ang lahat. Pero mukhang hindi pala talaga, DJ Rocky at DJ Jello. Napilitan akong umuwi muna sa nanay at tatay ko. Sinabi ko sa kanilang totoo. Nabuntis ako. Pero kahit ganoon, hindi nila ako itinakwil. Mas natuwa pa nga sila dahil magkakaroon na sila ng apo sa akin. Tinanggap nila ng buo ang pagbubuntis ko. Hanggang sa ipinakilala ko rin sa kanila si Fidel, ang taong mahal ko, ang ama ng batang dinadala ko sa sinapupunan ko. Tamang-tama lang. Namanhikan si Fidel sa mga magulang ko para sa nalalapit naming kasal. Walang garbo, wala masyadong handang masasarap na pagkain. Tanging presensya lang, paggalang, at mahinahon na paghingi ng pahintulot kung pwede niya akong pakasalan. Sa kabaitan naman na ipinamalas ni Fidel sa pamilya ko, maaga niyang natanggap ang basbas ng mga magulang ko. Naikasal kami sa huwes. Mga magulang lang din namin ang nakasaksi.
Wala kaming inimbita, maski ang amo namin. Hindi na namin inabala. Matapos ang kasal namin ni Fidel, pinagtuunan namin ng pansin ang pagbubuntis ko. Medyo nakararanas kasi ako ng paninigas ng tiyan. Kaya nagpakonsulta kami at pinayuhan ako na mag-bed rest. Yung hihiga lang, hindi maglalakad-lakad ng malayo, yung magpapahinga lang talaga. Umasa kaming lalo pang bubuti ang kalagayan ko at ng anak namin pagdating ng 7 buwan. Kaya lang DJ Rocky at DJ Jello, parang lalo lang nananakit ang tiyan ko. At parang may lumalabas na hindi normal mula sa loob ng tiyan ko. Kung kaya't napaaga ang pagluwal ko sa anak namin. Nauwi sa isang emergency cesarean na operation ang aking pagbubuntis. Isang sanggol na babae. Pero premature at mukhang may komplikasyon. Hindi namin inaasahan na may mas malaki pa palang problema. Mas malaki pang problema na ikapapanganib ng buhay ng anak namin ni Fidel. Pero sa bandang huling bahagi ng pagbubuntis ko, nagkaroon ng mga komplikasyon. Kaya napaaga ang panganganak ko. Na-CS ako. Pero hindi pala doon nagtatapos ang problema namin. Pagkapanganak ko sa anak namin ni Fidel, pinangalanan namin siyang Sofia. Napakagandang bata. Pawing-pawi ang pagod ko nang marinig ko ang pag-iyak niya. Pero sa patuloy na pag-iyak ni Sofia, doon may nakita ang mga doktor ko. Hirap siyang huminga. Yung bang parang naghahabol? Basta hindi normal. Bawat paghinga, maririnig na merong problema. Kaya agad siyang tinutukan ng mga doktor. At nakita nila na may impeksyon si Sofia sa baga. Ang mas masakit, kailangan niyang operahan. Wala kaming perang panggastos. Pero sabi ni Fidel, susubukan niyang gawan ng paraan na makalikom ng pambayad sa operasyon ni Sofia. Nangutang siya sa mga kamag-anak, nanghingi ng donasyon, lumapit sa mga politiko. Pero hindi pa rin sapat ang nalikom niyang halaga para sa operasyon. Kaya inobserbahan muna ang anak namin ng ilang araw. Baka sakaling bumuti ang lagay nito. Sa pang-4 na araw, nag-seizure si Sofia. Kailangan niya agad maoperahan. Hindi na kami nakapag-isip. Agad naming pinasalinan o pinasailalim sa operasyon si Sofia. Grabe na raw ang impeksyon niya sa baga. At maaari siyang mamatay kung hindi siya maooperahan. Kawawa ang anak namin. Ang problema lang talaga, hindi namin kayang gastusan yung operasyon niya. Aabot ng milyon ang halaga. At ang layo pa sa kalahati ng nalikom naming pera. Pero bahala na. Kailangang maisalba ang buhay ng anak namin. Itinuloy namin ang operasyon ni Sofia.
Pero hindi kaya ng perang meron kami. Nakita ko sa malayo si Fidel. Awang-awa ako sa kanya. Walang-wala kami. Naisip ko hindi namin kakayanin buhayin ng bata. Sa kasalukuyan naming sitwasyon. Kawawa si Sofia kung dadanasin lang din niya ang hirap na pinagdaraanan namin ngayon. DJ Rocky at DJ Jello. Desperado akong isalba ang buhay ng anak namin. Kailangan ko ring gumawa ng sakripisyo, alang-alang sa kanya. Lumapit ako sa isang kakilala. Hindi kami malapit na magkaibigan, pero hindi rin magkagalit. Magkakilala lang kami. Noon ko pa alam na gusto niyang magkaanak. Hindi sila nabibiyayaan ng asawa niya. Nakita ko ang pangangailangan niya. Nakita rin niya ang pangangailangan ko. Kinailangan kong gumawa ng hakbang. At alam kong labag sa loob ni Fidel ang ginawa ko. Pero kailangan kong gawin yun alang-alang kay Sofia. Pumirma ako sa isang kasulatan. Oo, pumirma ako sa isang kasulatan. Nakasaad doon na inaangkin nila ng asawa niya ang anak ko. Na hindi ako magpapakilala sa anak ko bilang tunay niyang magulang kahit kailan. At hindi ako muling lalapit sa kanila. May isa pang kasulatan na nagsasaad na kusa kong ibinigay sa kanila ang bata. Pumirma ako doon. At yun ang mga kondisyon para mabayaran nila ang pagpapagamot kay Sofia. Yun din ang kapalit. Sa kanila na si Sofia. Kanila na ang anak ko. Mabuhay lang siya. At lumaking nasa mabubuting kamay, kaya ako pumayag. Pinaliwanag ko kay Fidel ang lahat. Wala siyang nagawa. Parehas kaming naiyak, nalungkot, at sumuko. Kasi alam namin kailangan. Dahil hindi mabubuhay ng normal sa poder namin ang anak namin. Isang mahirap na desisyon ang binitiwan ko. Pero sa mga panahong yun lang. Yun lang ang alam kong tama at nararapat na gawin. Sa ngayon, minamanmanan ko ang anak ko mula sa malayo. Ilang taon na rin ang lumipas. Dalaga na rin si Sofia. Pero iba na ang pangalan niya. Binigyan siya ng bagong pangalan ng mga umampon sa kanya. Hindi na bale. Ang mahalaga, buhay siya. Buhay siya, masaya, at lumalaki sa isang matinong pamilya. Ang balita ko, nasa Amerika na naninirahan ang pamilyang kumukup sa kanya. Hindi ko alam kung alam ba talaga ni Sofia ang tunay niyang pagkatao o hindi. Minsan gusto kong alamin. Pero tandang-tanda ko pa rin ang kasunduan namin ng kakilala ko. At ayokong guluhin pa uli ang buhay ng anak namin ni Fidel. Tanggap na rin ni Fidel ang mga nangyari. Ngayon, kaming dalawa lang ang magkasama. Nakabalik nga rin pala ako sa amo
na pinagtatrabahuhan namin. Alam din ng amo ko ang nangyari sa amin, sa anak namin. At nirerespeto niya ang naging desisyon namin ni Fidel. Desisyon ko bilang ina. Dala-dala ko pa rin sa konsensya ko ang mga posibilidad. Paano kung hindi namin ipinaampon si Sofia? Kumusta kaya ang buhay niya na kasama kami? Kaya ba niyang lumaki ng malusog at masaya sa poder namin ng tatay niya? Siguro, hanggang tanong na lang muna ang lahat. Wala pang sagot. Pero pangarap ko rin na mahanap ang sagot sa mga tanong na yan. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky at DJ Jello. Salamat sa inyong pagbabasa. Muli, ako si Lydia. At ito, ang aking secret file. Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret File. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Files. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyon na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapauwi
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat yun. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seriously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah!
Kanta. Jack and Boy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry
Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy deliciosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay, kumusta? Ang nararamdaman mo ngayon? Balita ko, di mo na maintindihan kung ano nga ba ang dadalhin mo. Kapote o sunglasses? Taray ng sunglasses, B. Bakit? Sosyal. Ano man Tagalog ng sunglasses? Di ko alam. Ako mapaulan, mapaaraw, basta lagi tayo may sunglasses. Ano na yan? Branding. Yan. Tingnan mo nga yung katabi mo. Tingnan mo kung mukhang nagiinit ang ulo. Mukhang hindi mabasa ang pagmumuka. Sabi nga nila, kapag kaganyan, may malaking problema yan. Kiss mo nga. Wag sa chicks lang, be. Sa labi, mahirap na. Anyway, it's a happy Wednesday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babae. Takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. You're down the lerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip! Trip, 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 Yo. trip. Ayan ha, I think summer heat is almost over, pero we're not sure yet. Iba pa rin yung tirik ng araw at saka yung init na nararamdaman mo sa tuwing hindi nagbabayad ang mga nangungutang sa'yo. Tama o mali? Oy, kung ikaw di ka pa nagbabayad, ay saktong-sakto, this is the sign. Bayad-bayad ng utang, may pang 7/7 sale kahapon, may pambayad ng utang ngayon, wala. Anyway, para sa mga naghihikahos, hindi ko sinasabi na lapitan nyo ako dahil may budget ako. Wala rin akong pera. Pare-pares tayong mangunguta. Ako po inyo makakasama magmula 3 to 6 p.m. Ngayong araw kung saan usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. At tabo na naman ng tao si Kuko, oh. Anyway, ako po inyo makakasama, all about health and fitness. And syempre, speaking of health, no, minsan ba may mga araw o may mga gabi na feeling mo lagi kang binabangungot? Share ko lang. Alam mo minsan, kapag ka nagigising ako sa gabi, hindi ko alam, parang may mga nakikita akong mga anino na sabi ko nga, Lord, nakapagdasal naman ako kanina. Bakit may mga ganitong unusual shadows of the ghosts? And ayoko mag-overthink. Pero mamaya pag-usapan natin yan, no? Usapang bangungot. Dahil ayaw natin mabangungot at sabi nga nila, pag daw binabangungot, may marami daw naman mati sa bangungot. I don't know. Pero mamaya, balikan natin yan. But for now, I know there are times that you feel like your katawan is giving up. Yan naman, it's time para uminom ng gamot. Para sa sakit ng katawan, may extra panlaban dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka-extra? Ngayon up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis laban sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan, alam nyo na ang gagawin nyo, ha? Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is the generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Asya, tuloy-tuloy ang sayawan! Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba memorize yan? Basic! Hi guys! Uy, salamat naman Lunel. Ito ba yung makeup artist na si Miss Lunel? O iba? Pasensya na kayo. I'm still sick. I don't know kung kailan mawawala yung sipon ko but hopefully mawala na siya. Gusto ko lang naman makatakbo ng payapa. Anyway, magandang hapon po. Sa mga kakapasok lang, kindly share this live. Today, it's a Wednesday. It's a beautiful afternoon.
And hopefully, hindi na lumakas yung bagyo. Kagabi, sobrang lakas ng, ng kulog. Dito sa may Pasay area. Kaya, pag ganyan, let's take extra precaution sa ating mga gagawin, lalo na pag gabi. Hopefully, yung araw na yan, it is something na hindi rin magiging worse na bagyo. Ayaw na natin ng bagyo na maraming gagambala at saka masasalantaan. May ganun word. Anyway, thank you so much, DC Jesnar. Ano na to ha? 4th day. And tatry ko, I'll make sure na pag hindi pa ito nawala ng Friday, magpapa-check up na ako because I have to. Kasi baka mamaya ako lang yung nagpapalipas nito and mahirap siya kasi hindi ko alam kung sino ba yung mga nalalapitan ko. Baka mamaya mahawa sila, 'di ba? So we don't want that to happen. So ano bang ginagawa niyo usually kapag nakaranas na ba kayo ng pagbabangungot? Yung binangungot kayo, yung nagkaroon kayo ng masamang panaginip, ganyan. Yes, kailangan ko na magpa-check up just to be sure din. Baka nga I'll have myself swabbed din eh. Hopefully negative naman siya. I can't afford! Lalo na ngayon, buti na lang, deload week. Alam niyo sa mga atleta, sa mga mahiling mag-workout, pag sinabing deload week, ito yung linggo kung saan mababa lang yung amount of training na meron ako. For example, usual days, tumatakbo ko ng 10K pataas. Pero ngayon, ang takbo natin is 5K pababa. Ma'am, naipit ata sa gitna yung right breast mo. Naipit sa gitna? Bakit sa suso ka nakatingin, be? Sa mukha ka tumingin. 'Di ba? Suob. Actually, gusto ko rin magsuob. Bumili na ako ng Vicks. Ang hirap makahinga kasi walang, ewan ko, hindi ako makahinga ng maayos sa ilong kaya sa bibig ako nakahinga. Para tutulog ako ganito ah. At saka flu season talaga. Ano na siya. It's confirmed. I think it's because of the change of weather. But, I hope everyone will feel better if ever we're feeling the same, same thing. Taga Calamba ka ba? I'm not from Calamba, pero I'm near Calamba. Taga Laguna po ako. Los Baños, Laguna. Have you been to Los Baños? Chean Sariago. Pa-shoutout kay Kim Chino. Sige, mamaya after ko. Sana makatandem ka na si Kuya Kim Chino at Mara Tony. Sana may mga bagong DJs ang Love Radio Manila po. Gusto mo ba? Gusto mo ba mag-tandem kami? Oh yes, happy anniversary to our sister station, Easy Rock. Yes. Oo naman, van. Pwede kang tumakbo doon. Sabi mo pangalan ko pag di ka nakatakbo. Tiyara. Pwede tumakbo doon. Ano naman sila para ipagkait yung UPLB na yan?
Diba? Basta di ka magdadala ng isang batalyon, pwede yan. Pero kung magdadala ka ng buong batalyon niya, mahirap yan syempre. Pag mga palima-lima, 10-10, 20-20, ganyan, pwede. Pero pag, super dami na, syempre mahiya din tayo doon ng very light. So, pwede yan. Basta ang doon, magdala lang kayo ng, of course, driver's license. It's a must that you always have your driver's license with you. Kasi merong mga guard doon na magbabantay ng gamit nyo. Hindi magbabantay. May guard doon na iiwanan nyo ng ID pag wala kayong sticker, the UPLB sticker, or just to be sure na babalik pa kayo ulit palabas. Kasi minsan marami nagsistay doon sa loob na hindi naman talaga taga doon. So, bring your IDs with you. And then, bibigyan kayo ng number. Parang sa supermarket, di ba? Iron Man, alam mo, plano ko rin yan and it's one of my dreams. I don't want to jinx it, pero hopefully soon, I'll make myself stronger, faster. Kasi grabe ang preparation yan. Nag-Iron Man ka na ba, Jess? Sobrang saya yan. Sobrang saya niya na nakakasuka. Chat ex ko sa akin, may GF na siya. Tama ba kung sasabihin ko sa girl? Nag-chat ko ex. Oo, sabihin mo. Bakit nag-chat muna pala in the first place? May kailangan sa'yo? Manghihiram ng pera? Iron Man, it's a good question. Charles Solis Paz. Iron Man is a combination of swim, run, and bike, but longer distances compared to triathlon. It's a 70.3. So, it's a full marathon, if I'm not mistaken. Tama, Jess, di ba? Full marathon siya, and then higher distance for a bike, plus the swimming is mas mahaba rin. So, kumbaga sa lahat ng sport na pwede mong pasukan, yan yung pinakamahirap sa lahat. Dahil it takes a lot of time to train for that. At, grabe, rigid yung training. Sobra. It would really sacrifice other times with your family kapag ka may mga iba ka pang plano. I think best of balancing your time is talagang wala ka ng nightlife. As in, wala. Ako nga, wala akong nightlife eh. Hindi na ako nagkakaroon ng nightlife. And I'm not having regrets na wala akong nightlife. Pero it's just the way it is. You get to choose what you really want, and yun yung mga bagay na kailangan mong sacrifice for you to train really well. Anyway, guys, I have to say goodbye. May meeting pa kami, so I need to say goodbye. And hopefully, magkita ulit tayo bukas. Same time, same place. Dito pa rin, syempre, sa 90.7 Love Radio Manila. If ever you haven't downloaded our app on the Play Store and App Store, kindly download it. It's Love Radio. And of course, if you'd like to check me on my social media accounts, it's Maratoni, M-A-R-A space T-O-N-E-E. Bye, everyone! Happy Wednesday! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Okay, sabi mo rin. Rolling na. Okay. Okay, audio rolling. So, okay na ba ako? Okay na. Pwede po ba magmara? Opo, pwede po. May magagalit po ba? Wala naman po. Okay, buti naman po. Yung top 5 narinig mo na ba yun? Kasi medyo ano na yun, unfiltered. Okay ka ba doon? Okay lang po kayo sa top 5. Baliw. Go. Rolling in 3, 2, 1. Hi guys! Ako pa rin po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max! Rated Tita Max. At syempre ngayong araw na to ay meron po tayong espesyal na bisita. At itatago na lang siya natin sa pangalang Nadine ayon sa kanya. Nadine sa gabi. Isa siya sa napakasarap na katrabaho ko at napakaskip. Ang nagpatibok sa puso ni Dingdong Dantes. At nagpakinig ng itlog ni Ruru Madrid. Sino Nadine yun? Sinong Nadine yun? At please welcome po ang isa sa napaka-unfiltered kong kakwentuhan dito sa trabaho, Nadine, aka X! Hello po. Hello mga Katita Max. Katita Max! Hello po. So kung nag-expect kayong Nadine Samonte, Nadine Lustre, ganyan. Sorry po, nadinggi lang. I-host mo yung sarili mo. Yes, Okay. ayan. Ano lang, background sa mga ano. Ay, may audience pala ako. Paturn nga ng camera. Pwede ba yun? Yan. First time sa Tita Max Papa. Yan, mag-hello ang mga audience. Yes. Working audience. Yung kanya-kanya silang laptop. So, si X po ay taga-digital media dito sa Love Radio, dito sa MBC Media Group. At isa nga siya sa digital media team na actually, unfiltered naman talaga kami lahat dito. Totoo. Oo. Napili ko siya kasi yale ko siya para mag-trending tayo. Oh my God. Ready ka na? Yes. Huy, grabe. Ready ba kayo? Mali. Over talaga. Pero thank you sa pag-yes. Go. Yes, FM. Ha? Mali. Charot. Hindi, oo naman, syempre. Hindi kasi Ikaw na yan, kaya ako naiisip. Actually, dati ko pa sinabi sa'yo, X, please, nung umpisa pa lang, di ba, sabi ko, X, Correct. pwede kitang i-line up. Sige, sabi mo sa akin, yung iba muna. Oo. Yung iba muna. Talaga, yung iba. Nag-giveaway Kala mo ako. makakalimutan ko, Yes. Tapos kasi, pa nagkukwentuhan kami randomly, mga behind the scenes, ang lalalim na ng pagkukwentuhan natin. Gano'n kala? Hanggang leeg. Sino mo? Na para bang Na para bang may mga common common denominators pagdating sa relationship. Siya ay para kasi akong Becky din kapag nagmahal. Pero may ganun.
O ba, meron talaga. Ba't ka Totoo, tumawa? parang may pa. Eh si ex, Oo. na para bang Meron din from masikip. Thailand. Hindi. No. Under construction. So, palakpakan natin yung audience kasi full support sila kay Exy. Ano first tanong ko? First, puta Meron agad. Okay, ako muna yung first tanong ko. Sino si X nung wala pa siya sa MBC Media Group? Ay, grabe. Over sa... Akala ko babastusan lang to. Kaya ba sa top 5 yun eh. Okay. Ano ba? Si ganito na lang, more specific. Paano magmahal ang isang ex? Hello. Although Ano? alam ko na yan, pero share. Ano ako give all. Ganon! Over. Tulad ng Lahat. Example. Lahat ng liquid. Oo. Liquid solid. Charot. Hindi, give all talaga. Kasi, Magbigay ka ng isang specific na relationship. Yung to you. pinaka-recent. Okay. Ano siya, 2022, pandemic, ganyan. Tapos, live-in kami. Over! Live-in! Live-in. Bakla! Sino nagyaya? Alam mo, ang twister. Walang kami. Ginib ang Oo, at ang kahit bahay. walang kayo. Kaya nga, At diba? ang bahay mo to, girl. Oo, as in condo. Ikaw ang nag-offer. Yes. Paano mo sinabi? Paano? Kasi, ano siya, grabe, nanood ka ba nito? Feel ko naman Siyempre, hindi. no. Maglaway na siya ngayon. Ito nga pala yung sinaing mo. Yes. Go. Hello. So, taga-ano kasi siya? Taga Laguna. So, super south. Tapos ako taga Fairview. Yes, shoutout sa mga taga Fargo dyan. South and North? Yes, super south and super north. Totoo, Ganon. So, Kurik. syempre, parang... Gwapo muna ito, Borta muna. So, syempre, di ba? So, mabait siya. Di ba? Mabait Hindi siya. siya mabait. Okay, siya. okay, Mabait okay. siya. Go. O, tapos? Understanding, ganyan. Oo. Gwapo siya. Tapos, di ba, mula Laguna nga siya. Malaki ba? Malaki yung Ayan. Sabihin mo sa akin, stop iganon mo sa kamay. Ganito, eto. Ay, kasi hindi sabihin mo stop. Gaganunin. Dalawang kamay, bitaw Okay. mic. Bitaw Ay. mic. Tapos i-demo mo. Pag sinabi, ay ako pala. balik Mali ka. pala. Sorry, Mali. tama, Ba't bobo. nakakabahan Okay, sa akin? go. Ako lang Kaya to. nga, bakit ganito? Game. 1, 2, 3, go. Stop. Charot. Haba to length Haba. 1, 2, 3, go. Stop. Ganyan. Pwede na. Oo nga, di ba? True. So, okay. Ano na siya? Boyfriend dick. True. Alam niyo yun? Oo. Boyfriend Ano dick. yun? Pag wala kayong boyfriend, huwag niya alam. Mali! Hindi No. yung boyfriend dick yung ano. Kasi, eto marami kasi ako naririnig na, kunyari, 6 inches lang. Tanga, pag yan sinubo mo, ganun ka, te. Talaga. Talaga. PSA, 6 inches. Oo, Sobrang sarap na nun. international na yan. Diba? True. Kaya, yung boyfriend dick, yun. 6 inches yung max. Kung ibig sabihin, pangarap siya ng mga kemerut na masubo. Pero, ang mga 4 to 5 inches, yun ang perfect yun. Perfect. Tamang-tama, ganon. Oo. As in, wala ka nang hihilingin pa. Di kasi ganito, may pros and cons yan. May pros and cons. Wait lang, pwede mo bagal lang? Pinaprocess ko, Sorry. inuuya ako ang bawat salitang namumutawi sa iyong Hindi bibig. kasi ginajustify ko siya. Okay. Ginajustify ko siya. Boyfriend dick siya. Oo, boyfriend Okay. dick siya. So, mga 5 inches max siya. Ginanon ko na yon. Paano mo ba yon? Yun, di ba? Di ba? To. Tapos kasi kapag yung normal lang, may onti pa yan sa dulo. So pag ginanon mo pa, yun, 5 na. Oh my God. Ganon. Yung mga tumatawa din sa studio audience natin. Naka-relate. Oo. Naka-experience na sila ng boyfriend Ganon. dick levels. So, ayun. Okay, go. So, kasi kapag boyfriend dick, yun nga. Tapos kapag over sa laki, kunyari mga 8 inches, Ma, ganyan. dami mo naman natikman, pati 8. Oo. Eksena. Tangina, ma. Oo, mga 8, ganyan. Yun. Ganito? Patingin. Mga ganyan. Mga ganyan. Oh, tangina. Saan ka nakakakuha ang ganyan na borta? Sa condo. Okay. Sa grinder. Ayun. Grinder. So, go. ayun nga. Basta, for me, ang logic ay, kapag mas malaki, for aesthetic lang siya. Ganon. Parang, Ulit. maganda lang siyang tignan, magandang isubo, pero hindi siya sustainable for me.
me. For me. Oo. Kasi ano ako eh. Masikip. Ay, may tanong pala ako sa'yo. Okay. Mas enjoyable ba sa'yo ang sex na matagal o yung mabilis pero marami? Wait lang. O, di ba? Hot seat, Ay, tita Max. ulit. Ano mas enjoyable sa'yo? Yung sex na mabilis pero Ako marami? yung excited ka, tapos ang bilis nyo lang. Kasi Pero, L diba? na L. Diba? Kasi Kaysa parang yung matagal. Oo. Parang- Kaysa sa, parang OT na tayo. Di ba? Parang, hello, be, manhid na yung puwet ko. Oo, tsaka Wala parang nang nagpapanggap ka na lang. Mm. Nagpe-pretend ka na lang na masarap Diba? ka kasi pag matagal. Yun yung mga Oo. sa mga mahaba. Mm-mm. Kasi sila, kunyari, mga 8 to 12 na or kaya 9. O sige, sabihin natin baka may mag-comment dyan, wala naman 12 inches na titi. O, di 9. Ganun. Yung mga kasi na, ba't kayo tumatawa? Yun nga, yung mga ganon, yung mga super haba, hindi na siya tigas na tigas. Oo. So, ang hirap niya nang ipasok, ganyan. Kaya Pinoy talaga. Tindig Pinoy. Pinoy. Diba? Talaga, pag yung may mga friends ako na nakakapag-travel, ganyan. Tapos may mga talagang friends na kunyari, nag-grinder daw sila sa Vietnam, Indonesia, ganyan. Uy, eto pala, sorry, ang daming ganon. Okay lang. Ano sila, wag niya nating stereotype ang mga Southeast Asian dahil ang lalaki daw ng mga ng Indonesian. Indonesian? Paano Ganon. average? Ilan daw? Sila ang average nila 6 pataas. Oo nga, mahaba. Mahaba. Malaki. Pero ang review nila ay Pinoy pa rin talaga. Ang winner? Kasi may kasama. Bakit? Kasi nga yung tindig nung 1, 2, 3. Pinoy. Ayun. So, ayun nga. So, going back to your question. Alam mo, sabi ng podcast, Totoo. puro blip. Wala nang nailabas. Charot. And ayun nga, going back to your question. Give all ako sa love. Okay, paano mo siya niyaya? Sa bahay. Oo, na mag-live-in. Actually, nung una, lang, overnight ka, weekend. So, Okay. 3 days lang yon. Tapos, naging 1 week, 2 weeks. Tapos, may dumating sa point na hindi na namin namamalayan, 2 months na siya sa amin. Sa akin. Oo. Ganon. So, ano Yung talaga? pag-give mo dito, hindi siya nagbabayad ng kuryente? ng Hindi. bills? Ano kami domestic talaga. Kunyari, so mayroon. yung pera niya, once na dumating yung pera niya sa kanya, nasa akin na agad yun. Naging housewife Diba? pa ang Eksena. May naging ano pa. Pero hindi Masikip. kami. Ganon. O, diba? Nag-I love you-han? Kahit hindi. Hindi kami nag-I love you. Pero may yung sexual kinema, yung intimacy nyo ba, feeling may love, may emotion na kasama? Oo. Kasi, imbis namin labasan. Di ba ganon? Kapag mahal na mahal mo. Oo, excited. Diba? L na L ka sa tao. Siyempre, sexually Alam mo attracted yun? ka din. Parang, Alam ko yan. Diba? Oo. Kunyari, sa isang araw, pangatlo na namin, labasan pa rin agad. Oo, Ganon. oo, Kasi, oo. Gina Gives G na kami. gives. Oo, Tsaka, true. na-feel ko naman na at some point ay nabetan niya yung feeling. Oo, yung feeling na. Ganon. Siguro, sige na natin sa kanya kasi nagdahi-dahilan na more than friends ang tingin. Wait pero ayaw lang, eto ganon. na. Ginso ka sa pagmamahal. Sabi mo, hindi kayo. So, ikaw lang ang nagmahal. I guess. Ayun, oo. Ganon. Pero, Ano ka ba? Assume ka na baka maging kami? oo. Talaga. Kasi, bakla, ikaw ba, magsistay ka ng, for a long period of time sa bahay nang hindi mo naman i-commit, di ba? Ganon. Kaya syempre, kahit na ba, nag-uusap kasi kami every night. Hindi naman OA every night. Parang mga gabi, may mga gabing nag-uusap kami na, parang ano ba to, ganyan-ganyan, keme-keme. Tapos parang nire-reiterate niya naman na, ito lang yung mabibigay ko sa'yo, ganyan-ganyan. Sinasabi niya sa'yo. Oo. Pero kasi, di ba nga, action speaks louder than words. Correct! Ganon. True. Parang, ikaw ba kung hindi mo mahal yung tao, pag sinabi sa'yo na, punta ka dito kahit bumabagyo, pupunta ka? May effort sa part niya. And Diba? also, para makahati siya sa bills and all, may investment kasi siya. So, Correct. nako-confuse ka, girl. So, ayun. So, pero, wala na. paano kayo nag-shuru? Nagka-jowa siya. Yeah. Shook si bakla. Sakit
Ayun. nun. So, may namumuo siya sa ibang tao habang Yes. magkasama kayo sa bahay. Paano nasabi? Na-discover mo? Grabe, ano pala to? Tell all. Oo, Diyos ko, sorry. day. Sabihin mo na to, girl. Ang nangyari, December, Kemelin, parang, kasi siya, nag-aaral pa noon. Parang nahuli siya ng isang SEM. So, may isang SEM pa siyang natitira. Tapos, based kasi sa pag-uusap namin, insecurity niya yung hindi siya nakatapos on time. Kasi kabatch ko siya. Tapos, di isang SEM na lang. So, ako, ang bala ko, nag-work na kasi ako noon. So, susupport ko na siya kung ano man yung kailangan niya. Ganyan. Tapos, di December, ganyan, mag-spend time siya sa family, Keme. Tapos, biglang, hindi kami nag-usap ng Pasko. Week before Pasko, tsaka week ng Pasko. Okay. So, nag-chat ako sa kanya before mag-New Year. Parang, anong nangyari sa'yo? Ganyan, Keme. So, parang, sabi niya, hinap niya sa sarili niya, Kemelin, ganyan. Okay. AKA, nakahanap siya ng work na BPO, ganyan. Yes! Ayun, BPO rakas, ganon. Tapos biglang, sinasabi niya na, ang tawag dito, mag-stay na daw, magbe-bed space daw siya. Ang daming kinemeros nila. Oo, magbe-bed para space na daw makawala siya. sa'yo. Oo. So ako, at that time, ang thinking ko, okay, mag-ano ka na, magbe-build ka ng sarili mo. So okay, sige, sabi ko, sige, ako magdadala ng gamit mo, saan ba yan? Pero malungkot yun kasi para maghiwalay na kayo eh. Oo, malaking part yun sa akin. Pero yung other side ko ay, okay, mag-ano siya, Sige. mag-grow siya. Ganon. So ako, support ako. Sabi ko, sige, saan ba yan? Ako na magdadala ng gamit mo, Keme. Sabi niya, hindi na, wag na. Ganon. Ang twister, hindi siya bed space. Apartment na daw. So, isa-iba naman siya sasama, girl. Paano mo Yes. na-discover? Sinabi? Sinabi niya. What the fuck? Saan? Sa apartment mo? Hindi, sa chat na lang. Uy, no. Kasi kung sa mukha ko, baka... Totoo. So, hindi na kayo nakita ulit after? Yes. Nag-inom ka? Paano ka Hindi. nakamove on? Nun, sinabi niya sa akin, nasa bakasyon kami, nasa Batangas, ganyan. Tapos nabasa ka, Oo. Ilang seconds? mga 3. Tapos, Ang bilis naman pala. Tapos si bakla parang baliw. Di ba, syempre, dapat pag ganun, ang ina, Kemelin. Ang sabi ko, oh wow, happy for you, Kemelin. I hope you're something. Tapos send. Tapos patugtog ng Taylor Swift, I'm still gonna right where you left me. Ganon. Ganun. Buong gabi. Tapos pagkagising, dagat. Yes, ganon. Kaya nga feel ko, nababaliw ako ngayon kasi parang ngayon lang siya lumalabas ulit. Alam mo yung kapag dinededma mo siya, nagmamanifest siya. Later on. Oo. Ganon. So, relapse Kemerut. Hindi naman relapse. More on... Semi-relapse. Mini, ganon. Ano patagtugin natin na Flashes. Ganon. Ariang ka-grenade. Pero na ako sa kanya. Pero over na ako sa kanya. Parang, over na. Oo, ginip ko na yun sa Nababalik kanya. na lang yung memory. Oo. After nun, may sumunod pa na ganyan na level. Wala. Kasi... May love mo siya. Oo. Talaga. Kasi, di ba, si Taylor Swift, ayaw niyang balikan ng Cornelia Street, di ba? Correct. O, bakla, paano kung magaganon? Ayaw kong balikan yung bahay ko? Siri, Di ba? correct. Bakla, literal, every corner. Sabi may pa naman, ganap. you cannot grow dun sa lugar kung saan ka nasaktan. Di ba? O, paano? Pengi pong bagong bahay. So, ibig sabihin, pinilit mo na lang yung sarili mo makamove on. Yes. Parang, I have to. Oo, ganon. Di, tsaka, nirenovate ko din yung space. Paano renovate? Physically? As in, binago ko yung itsura. Okay. So, nakatulong ba siya? Ngayon, na siya? Alam niyo yan. Wala nang... Hindi. Pero yun, Go. nakatulong Ituloy siya. mo yun, nakatulong girl. siya. Ituloy mo yun. Ganon. Para hindi Pero mo sabihin recently, yun. Para hindi mo sabihin. Go. kasi sa pantry, ganyan. Na, Tapos, ang yaman. yung cabinet lang yung eksena pantry. Ang yaman. Tawag lang, di ba? Siyempre, parang kunyari nakaka-LL, pero cabinet lang yun. Go. So, sa pantry, gano'n. Ando kasi si mama, tapos mahilig kasi siya sa condiments. Tapos, dun sa pantry, sabi niya, ay nak, ang sarap ng suka na to. Ganyan. Saan mo to binili? Sabi ko, anong suka? Ganyan. Sabi ko, normal na mga suka dyan, yung mga, yung mga spice sa grocery, ganyan. So, sabi niya, ito pag ganun niya ng bote. Sabi ko, ay,
Bakla, hindi ko natapon yung... Suka nyo pa dati. Oo. So, Pasalubong ngayon Ang sa akin. ina. So may bumalik na memory. Oo, kasi parang nawala siya nun for a week. Tapos yung buong week na yun, nag-update Ito lang yan, yung suka na yan. As in last week lang. Shout out sa suka. Saan mo nabili? Local? Yes. Oh my God, Bulacan. Oo. Siya yung bumili noon, pasalubong niya sa akin. Kasi parang may ginawa sila sa Bulacan. Tapos yun yung pasalubong niya. Tapos ano na siya ngayon, parang nung una niya binigay yun sa akin, pink pa. Tapos ngayon itim na. Kasi na-absorb nun yung kaluluwa niya. Charot. And then na-ferment siya. So mas masarap. Mas masarap. So ayun, pag alis ni mama, itatapon ko na. May tanong ako. Ganun. Kasama ba sa pagmamahal mo sa kanya dahil masarap siya? Hindi. Kasi Masarap. So, ibig sabihin, mahal mo siya despite mga imperfections. Ganon. Kasi... mahal niya. Lu, eksena. Balik tayo sa Oo, minahal ko siya kasi masarap. Oo, tangina. Balik tayo. Ganon. Eksena pa siya dati. True. Sabi niya, hindi ako nilalabasan sa tanga. Unang ako. Ang dami. Diba? Yung mga lalaking ganyan, hindi kaming niyayabangan. Oo, totoo. Di daw Kasi nilalabasan ego sa yung tante sa kanila. Yung, bilis. Sena, di daw labasan sa kopis. Bakla. Ready ka na ba sa Tita Max Confession? Ay, go. Go. Alam mo po ba to? So, meron tayong Tita Max Confession. Actually, background lang Siya yung... Ako yung gumawa ng show na to. Siya yung gumawa ng template ko, ng pattern ko ng programa. Actually, si Miss Troy. Si Miss Troy Kalunar. Yes. Pati yung liner ba, Tita Max Podcast? Yung liner. Ikaw din, di ba? Siya. Kaya para mag-gets yung na kanina, ba't siya nagbi-briefing? Kasi siya yung trabaho niya yun. Siya yung nagdi-direct dito. I-guest ang sarili. Okay, ganon. go. Tita Max Confession. Hello. Dear ex, Nadine. Gusto ko lang i-share sa inyo na nahanap ko na ang the one ko. Although tinakwil po ako nila mama at papa dahil hindi nila matanggap na bex ako. Ay. At hindi na kami nag-uusap ng parents ko 1 year na. Happy naman po ako sa pagsasama namin ni Jay. Ni Jay. Jay, ang taray. Share lang po sa inyo ng guest mo, Love Marcelino, aka Celine. Ang taray, Marcelino. aka Celine. Ikaw, aka Nadine. So, nagsishare lang siya. Ano Go, thoughts. kinonfess mo doon? Sabi niya, hindi, happy siya sa relationship nila ni Jay. Although hindi na sila nag-uusap ng parents niya. Oh my God. That's unfortunate. Ganon. Oo. Pero thoughts? I guess we choose our own families. Ganon. Parang hindi ako masyadong firm believer ng hindi ako masyadong firm believer ng blood is thicker than water. Ganon. Kasi, ako recently yun na rin. Kasi mas makabalang Ano to i-flip? Charot. Kimi lang. And then, ayun nga, hindi ako firm believer nun kasi may mga taong hindi meant maging parents. Ganon. And I guess, yung parents ni Celine ay isa dun sa category na yon. Ganon. And that's unfortunate kasi parang na-miss nung parents yung joy of nurturing a child. Ang ganda naman sinabi, kinilabutan ako, naiyak ako. The joy of nurturing a child. Diba? Hindi kasi nare-realize kasi lalo kami naka-experience ng old parenting na importante sa amin yung ego namin as a parent. Yung ego nila as a parent. Correct. Ngayon kasi mas open-minded na yung kaming mga millennial parents. Okay. And hindi natin yun tinitake against sa mga parents. Correct. Kasi talagang mahirap yung pag ganito yung kinalakihan mo, mahirap siyang i-unlearn. Diba? Talagang it takes time. Pero, ayun nga, as part of the community, hindi ako baka may nagtataka dyan. Kala nila babae talaga ako. Kimi!
Ayun nga. Sa mga nagtatanong, Yes. baka kasi, Hit diba? me up. Nasa Tinder ka? Wala. Hanggang ngayon, wala. Bakit? Hindi ako nagde-dating app. Bakit? I feel like, hindi ako ready ilako ang sarili. Okay. Ilako! Grabe! It's a great tool, yung ano. True. Oo. Nag-Tinder naman ako dati, pero ayun lang, siguro, anyway. Okay, anyway, balik tayo dun sa, ang ganda na sinasabi mo. Sorry na, Ayun nga. nasira ko yun, pero ang ganda na. Carry lang. Ayun nga, as gay people, as LGBTQIA plus people, we get to choose our own family kasi apparently, hindi tayo tanggap nung mga nagluwal sa atin, mga biological parents. And that's okay. I mean, parang part of accepting who you are is accepting the people around you din. Na may talagang, meron kasing mga taong madadahilanan mo dahil gusto nilang ma-absorb ka. And mayroong mga taong hindi mo madadahilanan dahil they're just speaking. Ano yun? Alam mo yun, parang nakikipag-argue lang sila sa'yo just because. Ganon. Parang hindi sila nakikipag-argue para maintindihan ka. Ganon. Nakipag-argue para mapatunayang mas ahead ako sa'yo, mas angat ako ganon, sa'yo. Tama ako, Oo, ganyan. correct. Ganon. Now I'm listening to X. You're Not to listening Nadine. and Tita Max. Pero hindi, nasa seryoso, na-feel ko. Kasi, syempre, bilang pride ng magulang na, teka lang, baka sabihin ng mga kamag-anak, hindi ko dinidisiplina yung anak ko. Correct. Kasi ganito siya. Pero ako kasi, halimbawa, mangyari sa akin yon. Ang choice, ang laging mindset ko, ang choice ko lang tanggapin yung anak ko, wala akong ibang option. Diba? Tsaka, Kasi, regalo ang pagiging parent eh. correct. So, utilize mo siya ng kung paano dapat ang isang magulang, and that is to accept yung anak mo unconditionally. Yes. Let our response be? All. Correct. Kakala ko, galit eh. Ano ba yan? Ay, Pinoy. Pero yun, sa'yo, meron parents mo. Yung parents ko, yung tatay ko ay, 6 feet under, gano'n. Okay. Actually, hindi nga under eh, kasi... ay, kasi baka ma-muted. Bobo, ma-muted. So, ayan, 6 feet under na siya. And then, my mother is 6 feet above. Oh. And, kasi kasama ko. Above ground. So, ayun. Kasi Okay. nasa 6th floor kami. Pero bago siya na Oh. 6 feet on the ground, tanggap ka niya, nasaksihan niya. Hindi ko alam kasi we're a broken family. Shout out sa mga broken family dyan. So, ayun. And that is the attitude of Yes, a broken family. Welcome to Family Feud. Ayun. So, hindi ko alam kung tanggap niya ako dahil... Ay, okay. So, parang hindi, dahil broken family, hindi mo alam, wala ka na rin pake kung tanggap niya ako o hindi. Oo. And 2 years old pala ako, iniwan niya na kami. Yes! Broken family. Broken family. Bono, Ken. So, yun. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung tanggap niya ako. Mo na lang, kapatid mo. Yung mga kapatid ko, Oo, talagang go kasi for yung the pangalawa push. yung pangalawa kong ate, bi siya. Okay. Bayot. Charot. Bisexual. Bisexual siya. Shout out sa'yo kung Shout mapanood out. mo Go. to. So, bisexual siya. Si mama, kasi siya, Sagrado Katoliko. For the Ganon. go. So, ang dami niyang reservations. So, mo yung Until now? niya lang ako, tolerated, but not accepted. Ganon. Paano yun? Parang lang siya, nakikisama lang siya sa'yo, pero hindi siya agree sa ways mo, ganyan. Like, kunyari, gay sex, ganyan. Parang sabi niya, anak, tanggap kitang bakla ka, pero huwag ka makikipagrelasyon, huwag ka makikipag-sex, ganon. Ganon siya. Di ba? Ma. Go Message lang. mo sa mama mo. Yes.
Is galing. I mean, nire-respeto ko siya sa part na yon. Kasi, yun yung belief niya. True. Yun yung kinalakihan niya. Kung paano kanya nire-respeto yung pagkatao mo, ganun na. Ganon. Wala Parang, ironic nga kasi, ang paborito niyang pinapanood sa YouTube ay si OG Diaz. Diba? Tapos ako ma. Pero ano ako ma? True. Diba? So, ayun. Talagang, mapapaano what? Ganon. Wala Oo. Ganon talaga. Alam mo, ang gusto ko sa generation nyo, Gen Z ka, di ba? Yes. Ang gusto ko sa inyo, ang lawak ng pangunawa nyo sa mundo. Kasi pinalaki kami na parang ang parent naming mga millennials ay parang God. Parang lang parang God na sila ang tama. Correct. Sila ang masusunod, lahat ng gagawin mo mali. So, ganun yung pagpapalaki sa amin. Gets. Pero yung generation nyo, pag naging parent kayo, parang open-minded kayo, tanggap nyo yung anak nyo kasi kayo ayaw nyong maranasan yung Yes. hindi kayo tinanggap. I guess, ganun din yung sa amen, yung, ewan ko, speaking for myself only, comment down kung same kayo. pero yung pagpapalaki sa amin ay medyo ganun din. Na parang, follow your parents. Okay, yes. Kemaline, They ganun. are always right. Oo. Then siguro, what changed for us, I guess, is the exposure to technology and information. Yes, correct. Yan ang laging nakakalimutan na parang, syempre nalalaman namin na, okay, pwede palang ganito Bakit hindi ganyan? Ganon. Ito pa yung karapatan pala to Okay pala siya Diba? Mga ganon. So, Seryoso. talagang, kaya nga lagi kong iniisip na, hindi, hindi siya sa ayaw niyang intindihin. It's more of, ganon siya lumaki. And I guess, that's part of, acceptance. Ito pa yung Ganon. maganda sa inyo, mga Gen Z. Napansin ko rin kasi kay Nene Shout out sa'yo, Nene. Sa'yo. Grabe ka. Kala mo talaga. Parang para bang nag-meet na sila. Ang gusto ko sa inyo, kayo na lang yung nag-a-adjust. Kung hindi mag-adjust yung adult sa akin, ako na lang mag-adjust. Intindihin ko baka mali yung upbringing sa kanya. Correct. Yun yung maganda sa batch nyo. Kasi wala pa kaming information dati na, baka ganito lang yung kasi yung pagpapalaki sa kanya. Wala kaming ganun Pero kayong Gen Z, dahil na papanood nyo yung mga information na yan, podcast, mga virtual mentors nyo, sige, i-heal ko na lang yung sarili ko. Total, hindi naman kaya ng magulang ko na i-heal ako. Correct. I'm proud of you. Diba? Thank you po. And speaking of pag-a-adjust, hindi lang sa parenting, pati sa sex. Uy, ibalik natin kasi Tita Max. nga pala Okay. Direk, ito na. Go. Okay, balik na po. 3, 2, 1, go. Ready ka na sa top 5? Yes. Pero thank you sa mga words of wisdom na narinig ko na hindi ko naririnig in a regular basis. Grabe. Sis? May wisdom ba dun? Parang, Hindi, yung parang nag-mature ka sa sarili mo kasi. Parang no choice ako, mag-mature na lang ako. Ako na lang iintindi. correct. So, I guess yun na ang kalakaran talaga sa panahon ngayon. I-heal mo ang sarili mo. Huwag mo na Hilang angsa. inner child daw. True. Asan ba yung bata? Chari. What ng bata? Ayan True. Ay, wala. Ay, nasa gilid. Gilid. Top 5. Go. Sorry. Paano mo malalaman na dax ang isang lalaki kung hindi mo siya natitikman? Pag Charot. Charot. Paano kapag hindi na... Oo, di ba kasi may dax, kung di, wag mo siyang titikman, pero paano malalaman na dax ang isang lalaki? Gray na Pag naka-gray na leggings, pants. Gray na Tama. leggings. Oo. Totoo. Bakit nga? Sweatshirt. Nataturn up ako sa naka-leggings na gray. Ay, hindi. Yung Yung- sweatpants. Oo, yun nga. Totoo? Ayaw mo yun? Ang sarap kayo. Parang kasi pinapahalata na bakat. Okay. Parang kailangan niya nga i-flex na duck siya. Oo. Ayoko nang ganun na yung low-key, May pinaparinggan ka bang artista? Wala! Yay! O hindi kasi yung iba, di ba, bumibili ng cup? Yung para may lining ng ganun. I-search nyo. Kala nyo nag-invento ako. Hindi, meron nga. Oo. Meron nga. Ayun. Ay, so paano malalaman? Malala. Ikaw, as Nadine. Ako, honest opinion. Sa akin, Diba, dati, ikaw, magsasite ka dyan. kunyari, kapag humble,
Ganon. Kasi for me, the more na sinasabi mo, the more na hindi ka ganon. Yung Oo. binabrag mo. Oo na, ay Totoo. na, ano ko sa ito eh, Oo, lalo na ito, yung ganon. Pakain ko to sa'yo eh. Diba? Pupulo ko Ganyan to kayo. sa'yo. Yung Diba? mga ganon. Correct. The more na Same. hindi nagaganon. Tsaka, diba? Saan na gawin ko necklace sa ito, ganon. Hindi totoo. Diba? The more mayabang, the more walang laman. Diba? Tapos ako, meron akong stereotype. Go. Sa mga, yes. Go. Hindi, ako, kapag mga nerd, sabi ko, puta lang ng oh my God! Promise. Pag nerd. And I guess, never pa ako nagkamali. Isipin ko lang Wait lang ipaprocess ko lang yung mga nerd na As in, yung mga nerd na may niche interest ha. As in talagang, kunyari, nagna-nerd sila about, Hindi ba nakikita sa paa? plants. Hindi. Hindi no. Oo, True. kasi may mga akong tatangkad, ganyan, laki ng Wali, kamay. tas wali. Wait, for the record, I don't discriminate. Ganon. Sa akin, kunyari, pag hook up, ganyan, nalibog lang, ganon. Basta lalabasan yan, go. Ganon. Pero yon for me, ang underrated na mga docs ay mga nerd. Nerd. Talaga. Tapos sila pa yung mga, perform. halimaw, gagi. Over sa talaga. Oo, kasi siguro excited sila. Oo. Tsaka kasi nga sila, di ba, parang nagna-nerd sila. Deprived kasi sila. Hindi naman deprived. More on, pinapractice nila ang napag-aralan. Ganon! Eksena. Ilang nerd? Anong keme mo? Uy, 2 pa lang. Baka may gustong pumangatlo. Totoo yan pag nagyayabang. At saka pag nagyayabang na babaero. Oo. Maliit yan. My Kasi God. lakas ng insecurity niya eh. So, parang si ano ba to? Meron pa yung... Charot. Oh, yung manliligaw daw ni Tanya Chinita, ang lit daw ng titi mo. Next. Ayun. Ligo muna o fight agad? Fight agad, ligo, and then fight again. Ganon! Oo, dahil talaga. Bakla So, nandun okay na, lang sa'yo oh. from basketball? Ang Sabi ng popular audience opinion. ay, favorite mo yun. Mm. Gusto mo yung pawisan at madumi? Hindi naman yung Yung dugyot? Oo, pero gusto ko yung musk. Alam mo yun, may Masculine, musk yung... oo, may pheromones. Oo, musky yung amoy. Na parang, ayoko kasi yung... Ba yun, te? Parang daliri ko lang yung sinusubo ko. Ganon. Oo. Ganon. Parang mas nakakalibog kasi yung amoy. For me. The masculinity. baka i-judge The na naman kami, aroma te. of masculinity. Oo. Yung alam mo yun, yung kunyari, galing biyahe. Oo. Ganyan. Sarap. Tsaka pag... kapag hindi siya conscious sa amoy mo, nakaka-turn on kasi yun eh. Oo. Turn on kasi. Na parang, Ganon. okay, fight na sa car. Correct. Pero, Kunyari, yung ko dati, di ba Laguna to Pagkadating. Fairview, pag sara ng pinto, bag. Fight me. Gano'n. Sena. Siya ang nahihiya sa akin. Oo. Kasi sabi niya, uy, ano mo, Di ba ako nagbiyahe ako. naligo? Ganyan. Oo. Gano'n. Oo. Aminin nyo, comment down below kung kung same thoughts kayo. Hindi, ako pagmahal. Kahit Pagmahal. galing kong basketball. Pero Diba? syempre, pagmahal. Actually, wala naman akong kinaya na hindi ko mahal. Sa lahat na nakayamin ni Tanya Chinita dyan, mahal niya kayo. Hindi totoo. Hindi ko mahal. Uy, ako din naman. Diba? Feel ko, kaya ako rin, may nabasa ako. Go. Share. Hindi ko alam kung sense ba yun or parang feeling na nawawala sa tao kapag nalilibugan ay disgust. Oh, diba? Diba? Kasi Correct, kahit oo. Tsaka ramdam mo pag pag naiilang sa sa amoy mo. Correct. Kaya alam mo na, mahal yata ako nito kasi gibsong siya sa lahat eh. Diba? Yung Diba? parang Turn on kasi yun eh. Talaga. as in, ang sarap. Lumaban ka. Lights on or lights off?
on and off. Charot. Christmas nights. Depende sa kasama ko. So, ano naman ako, hindi naman ako conscious. Wow. Maganda tayo ka naman sa conscious salamin, ka ba? Drew. Maganda. Ganon, oo. So, depende sa kasama. Depende sa Oo, kasama. kasi I respect, their Kung ano yung preference. preferences. yun Yeah. na. Okay. Next. Parang di lang 5 yan, ma. hindi pa, pang-apat. Sino Ano? mas masarap, bagets o tito? Correct! Oh my God. Ako, hindi ako fan ng bagets. Hindi ka pa na bagets. Yes. So, sa tito. Tito! Titigas Jo. ang... Tito. Tito. Ba't ka na sasabihin niyo, Baka maklip kayo, no? Hindi naman. Sa radyo kasi merong muscle memory na bawal banggitin yun. So yun. Gets. Ano yun, daw? Ma? So, totoo na kapag matanda na, hindi totoo na kapag matanda, mahirap nang tumigas? So, from the audience, mula kay Angel. Yes. Of digital media. Totoo, mula kay Angel ay hindi daw totoo na kapag matanda na ay hindi na performer. Based dun sa mga matatandang. Ilan ba ang manabagets mo at ilan ang tito mo? Bagets, very rare. Hindi, Bagets sobrang, talaga ako, I stray away from bagets. Ganon. So, never pa nakatikim ng bagets? No. So, malinaw sa'yo kung ano yung gusto mo? Yes. Okay. Ganon. Kasi pag bagets, I don't discriminate. Ganon. Pero pag bagets kasi, turuan ko pa. Ganon. Charot. And at saka, marami kasing nagsisinungaling about their age. Okay. Na, kunyari sabihin nila 19, ganyan. Pero, sa malaman mo, 17. Bakla, hindi para matulpo. Oo, matulpo talaga. Diba? Hindi para ma-post sa Facebook na, kunyari, malay nyo, di ba, mag-influencer si ate. Tapos, I'm now speaking up because kinemelin. Kasi sikat ka na, true. Diba? Inabuso niya ako. Oo, di ba? Kaya, So, sa tito tayo. doon tayo sa EFAS. Ganun. Sa safe tayo. Tapos, to answer the question, kung tito na daw ba ay hindi na tumitigas. In my experience, matigas naman. Matigas. Ganun. Siguro depende rin sa lifestyle. Ganon. Okay. At sa libog. True. Diba? True. Depende sa... At sa jeans. Totoo, yan. Diba? So, Ayun. may mga influences outside. Oo, pag nagbabike, guys, eto ha. Go. Ang mga... We are all ears. Yes. Sa mga gym, wag na kayo magtaka kung maraming nag-gym fan. Bakit? Dahil, kapag, di ba, pag nag-exercise tayo, nag-flow ang blood. Syempre, ang naman ay muscle, di ba? Ang so, syempre, mag-flow din ng blood doon. Okay. So, talagang, Kekemero doon. So hindi nafu-fuel totoo ang na ka-erbogan. nagkekeme sila doon na titigasan. Let's leave it to their imagination. Okay. Ganon. Yes. So, ayun. Ayan, may natutunan kami. Oo. Ayun, nakakatulong ang pagbabike. Pagbabike. Ng ilang kilometers yun? 40? 40, no? 200 So, malakas kasing stamina. Oo. Ganon. So, Resistance. nakakatulong yan, May exercise. mga audience interactions tayo na nagsasareko sila ng mga... Correct. Feel ko based on experience. Totoo, kaya nasabi. Hindi pwedeng sabihin lang randomly. Di ba? Oo. Correct. Okay. Sa nagbabike o sa nag-golf? Bike ata. Kasama ba ito sa top 5? Hindi. Last question. Versa o Botomesa? Ako? Verse. Yes! Oh my God! Demo. Demo. Sample. Oh my God. Ano sabi na Angel? Pasukin daw ang bahay bata niya. Verse. Bantay bata. Verse. Ganun. Verse. Yes, oh my God. Alam nyo ba? I mean, I don't discriminate. Go. Okay lang. Pero kasi, for me, ba't di mo enjoy pareho? Oo. Ganon oo, na, ang pet peeve ko ay, ang mga top na hindi sumusubo. Oh my God.
stop na hindi sumusunod. Oo, may mga ganon. Yung kunyari, one way lang. Taker lang. Oo. Parang, bakla. Alam mo, turn off sa akin yun. Diba? Parang, ikaw lang ang nasa harapan. correct. Ganon. Kaya ang tumatatak sa isip ko na in relationship ko, yung giver Yes. sa intimacy. Diba? Siyempre, bakla kainin mo din ako. Ganon. True. Kainin mo ako, kakainin kita. Masasarapan Mukbang. ko. Kasi diba, mukbangan. Oo. True. Tsaka Pag mahal mo, kainin. Yes. Kung gusto ko kumakain ka ng puwet. Oo naman, pag mahal. Oo nga, pag mahal. Talaga? Oo. Saan mo natutunan? Sinasabi ko naman sa programa eh. Saan mo natutunan? Bakit ako? sa ex, siguro, sa pagtanda. 42 na ako, no? Diyos ko naman. Grabe, parang 24 lang. Thanks to Kada Clinic. Thank you, MC! Oh my God. May tanong ba na pahabol from audience? Ay, grabe, meron talaga. Sino sa tingin, di ba sabi mo Okay. nasa site mo, di ba sabi mo nasa site mo or napapakiramdaman mo kung Dax or Jutes ang isang tao. So, sino or meron ba sa Love Radio DJs ang tingin mo ay Dax? Oh. Nasabi na po ang pulso ng bayan. Go. Sino? Feel Sa tingin mo? Dax silang lahat. Ang puso. Showbiz! Ang pass mo sumagot. Oo. Hindi kasi baka ma-offend yung isa kong nang natry. Kili! Kadyat? O hindi, sabi DJ. Si Kuya Christine ko, Dax. Sino? Kuya Chris. Chuper. Oh. Oo, syempre kaya nga cambio Kasi king humble siya eh. Cambio king. Oo. Humble si Kuya Chris eh. Sino Jutes? May sagot din ako eh. Pero sige, para sa kapayapaan. Dito nakapost Charot. Hindi ko alam. Oh my God. Bulong. Wala. Bulong. Sabihin ko na. Ang sa tingin- Jutes? Hindi, Dax na lang. Dax. Ang Para Dax. papuri na lang. Papuri. Doon tayo sa Ay, hindi. Feel ko Dax siya kasi hindi naman niya papanindigan yung ganong pangalan. Si Okay. Titangelo. Tingin ko din kay Jello. Dax din Diba? siya. Grabe na. Kasi, yung Jutes. Talaga ipupush talaga ni Totoo. Angel. Yung Jutes, pag nag-subscribe kayo sa channel ni Tanya Chinita, sabihin natin Sa dun. comment section to follow. Oo. Ganon. Meron ako. Jutes? Sino? Secret. Doom siya. Pag sinabi mo. Off mic. 3, 2, 1. Off mic ka kasi syempre gusto natin tuloy-tuloy Okay, lang yung to, tita. cut Ma. to. Bulungan. Sige, bulungan lang. 2, 1. I-believe yun na. Cut niyo yun Anong, Kasi naman siya, honest naman kasi siya. Sa subscription. Sinasabi niya kasi. Doon ko kasi natetest din kung Dax talaga o Jutay ang isang lalaki. Kapag ginoko siya, kapag walang sagot, Dax yun. Kapag humble, Dax yun. Pero kapag sinasabi niya talaga na totoo na, wala namang Hindi, late lang ganyanan. to. Oo, totoo yun. Gets naman. Kasi baka, alam mo, in the future makita niya talaga to sinabi ko, Dax, di ba? True. Ma-disappoint ka. Correct. Pero feel ko yung mga ganun ay bawing-bawi sa performance. Kasi wala naman silang Performance option. task. Ito po ang performance task. Totoo, yun. Ganon. So, maniwala ka sa kanila. Pero pag tahimik lang sagot, ganon. Pero Totoo yun. feel ko, yung mga ganon, yung mga nagsasabing hindi sila Dax. Kasi di ba meron tayong, feel ko lang, part siya ng body dysmorphia. Wow. Dysmorphia! Ganon. Kasi di ba may mga bagay na nakikita tayo sa sarili natin na, parang kunyari, sabihin natin, ang laki ko na, pero in reality, hindi talaga. So feel ko, yung iba na nagsasabi na, hindi ako Dax, ganyan. Hindi pa nila na-compare. Oo, parang feel ko, for them, maliit siya. Pero kapag kunyari, pasubo mo yan sa akin, tanga malaki naman. Tingin ko sumabay kasi kayo magwiwi sa CR. Magkumparahan sila. Nagkukumparahan ba mga lalaki? Josh? Sagot, lalaki. Josh? Hindi. Parang hindi sila straight kung magkukumparahan. Parang ganun eh. Parang Pero may something- nagsisilipan ba kayo? Like, Oo. ganon? Hindi rin siya. Pag Hindi straight. rin. Forward sa Oo. Ang
Try ko nga mag-urinal. Pero kasi hindi ko mataste mag-urinal dahil nag-urinal ako dati nung bata ako dahil doon ako dinadala. Ganon. Pero nung tumanda-tanda na ako, sagot, tangina, ang dugyot. Kasi pag umihikat, tumatalsik pabalik sa'yo. Oo. The fuck! Ang pangli! Kadiri. Ganon. Kaya sa ano na tayo lagi? Cubicle. Cubicle. Yeah. Okay. So, Tsaka yun. magugus kayo ng kamay pagkatapos. Pinipitik lang, di ba? Nakita Oo, ko na ganun. sabay suot lang eh. Tapos yung iba nila Nakita ko. naghuhugas. Di ba Hoy, yung baka Di may... ba nag-prank kami sa sa oo CR? nga. So, Oo, walang- hindi ko naman tiningnan, pero nakita ko na sinusuot nyo lang talaga. Walang gano'n. Walang pagpag, ma. Sabi ko, tangina, ang dugyot nyo, kaya ang dugyot na CR nyo. Paano ba magpagpag sa inyo? Tissue kami. Ay, ganon. Hindi kasi nabasa and ko, bawal wipes. daw. Ay, parang hindi raw advisable yung tissue. Dahil Sorry, yung tissue pumapasok namin, yung Kleenex. pulp. Ay, alam kaya yung soft, Oo, di ba? Yung oo. pwede siya sa face. So far, hindi ako kasi UTI-in. Kasi may mga tao na babae na UTI-in sa tissue. Pero ako hindi ako UTI. Kilala mo ba si Donita Knows? May natutunan kasi ako sa kanya. Sabi niya, What? wag daw ipahid ng direct yung tissue sa pepe. Oo. Parang sabi niya, ang gawin daw, parang, di ba, after. From back to, from Hindi, back. after, ganyan. So, tatayo ka. Paano? Tapos step Okay. ka pa forward. Okay. Tapos igan mo daw. Tapos pupunasan mo na ito. Kasi nandito. Tangina, kumalat pa. Kala ko sa bobo ka. Uy, galing kay Donita Ma, Knows hindi yun totoo. Hindi ganun. Hindi para magyugyugan kami sa CR. I think wipes Kimi niya lang are siguro. enough. Oo. Oo, wipes. Oo, wipes kami talaga. Ayun. Pero pag halimbawa, wala kaming lacking ng ng wipes. Ano ba? Anong option Bidet. natin? Bidet. Oo. Nagbibidi din ako eh. Pero hindi sa Ano? Sa puwet? Pang douche. Thank you, X. Palakpakan natin si X. May starter pack ako sa'yo. Kunyari hindi ko to alam. Okay, eto na, starter. I-unbox mo. Kunyari di ako yung nakaisip ng laman Oo, neto. siya bumibili niyan, FYI. Oh my God. Ano yan? Pineapple Ayan, juice. itatanong ko na sa'yo yung tanong ko. Kung real. Effective ba yan? Eto, sa... Nalalasahan ba? Doon ka sa camera mo, di ba sabi mo? Ay, oo nga. Sorry. Ano siya? Malalasahan lang siya kapag ininom mo siya for a long period of time. Hindi siya yung inumin mo today, lasa na agad. Hindi. Kasi dadaan pa sa kidney. Yes. So, dapat, kunyari, mga 1 week kang nagpa-pineapple juice, ganon. Hindi, Hindi siya instant. on the day. Oo. Ganon. Kaya mga dyan. Hindi tigil. totoo. Oo. Okay, next. Ganon. Next, ang wipes. Na hindi ko ginagamit. Kasi lunok tayo. Lunok tayo. Oo. Walang matitira, ganun. Yes. Ang kalat ni. Totoo. Parang, kapag di ko masyadong trip, ganon, dinudura ako. Ganon. Ako pag mahal. Pag mahal, Diba? talaga. Oo. Simut, ganon. Yung kahit sinasabi, tama na, hindi meron pa yan. Higa. Gusto ko yung manginginig na, ganon. Snowber. Ganon. Itong snow bear. Okay, yan. Yung lamig. Eto. Ice cube pa lang kasi na-try ko. Ice cream. So, I guess... Nasasarapan sila? Oo. Tsaka mas instant. Tsaka mas Ganun. Ganon. Hindi, totoo. Tama. Yes. Ice cube. Oh my God. So, bibili ako sa 7-Eleven. Yes. Charot. Oo. Hala, hindi ko Pero- pa yun. Mas bata pa itong mga to sa akin, Siguro nag-snowbear lang ako pag mabaho yung sinubo ko. Ganun. Oo. Para bumango. Pero, mas masarap sa receiver ng tsupa kapag mainit yung bibig. Ganun. Mainit. Talagang, Pero pag malamig, masarap din. masarap din. Iba din yung sensation. Pero yung init, siya, as in... Yung warm ng pekpek siguro kasi. Tsaka ng puwet, ganun. As Oo. in, walang Oo nga, palya. sorry. Tsaka din, basta pag pumasok sa innards mo, Oo. manok, ganon. Pag talaga, kasi may Boom. mga time na, kunyari, libog na libog, ganyan. Tas yung subong-subo ka, Nainitan. tas ang init ng bibig mo, as in, napapaano, init ng bibig mo. Ganon!
narinig mo Ganon. as a review. Ano pumapalakpak yung tenga ko lang sabi ko, ang init. Ganon. Ganun pala. Ganon. May po-promote ka eh. Guys, follow nyo ang pages ng MBC Media Group radio stations, Love Radio Manila, Yes FM Manila, and Easy Rock Manila. And Radyo natin nationwide. Yes. Baka may mag-invite sa'yo sa mga talk about ganito. Bakit? Sexual, kinemer, education. Bakit? Ay, hindi ako credible. Ito diba? Oo. Sige, Tita Max na lang i-promote mo. Yes. Ano lang po ako, based on experience lang. Kung gusto nyo lang vibes, go. Go. Carry lang. Pero yung para mag-educate, baklo. Hindi para maging edukada. Ha? Uy, hindi po. Edukada po ako. Dali na yan Not to discriminate again. Thank you, Ganon. audience! Alright. Palakpakan natin sila. Ano mga doon yung direct yung audience. Thank you, guys. Thank you. Yes. Thank you. Ikaw mag-extra since script mo to. Totoo. Ayan. So guys, natapos na naman tayo sa isang episode ng Tita Max. Maraming salamat sa inyong pakikinig. And again, don't forget to share this to your kabishos. And ito po ulit ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max! Thank you, Exy Nadine! Nadine! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ay, yes, pauwi na yan siya. Productive ka ba today, Bill? Kumusta ang mga galaw-galaw at gawain natin for today? May natapos ba? O, doon tayo sa tipong okay lang kahit di masyadong productive. At least, nakatulong ng maayos. Okay, shoutout sa mga binabangungot dyan, ha? And sabi ko nga kanina, pagpasensya nyo na po yung boses ko kanina at lumulunok-lunok pa ng mga kung ano-ano. Kadiri! Ganun talaga kasi nga it's a flu season, kaya bukod sa iwasan ng pagbabangungot, syempre iwasan din natin magkasakit, no? Lalo na ngayon, ito na po yung paparating na bagyo. Yes, kaya hinay-hinay sa mga nakasanayan mong gawin ngayong weekday. Lalo na kapag alam mo namang andyan na yung bagyo, diyan ka pa si outing. Diba? Outing dun sa beach. Paniguraduhin marunong mag-swimming, ha? Mahirap mag-outing pagka hindi marunong lumangoy. Diyos ko po, marami nakakamatay dyan. Hindi naman sana.
Well, going back to our topic kanina, no, usapang bangungot. Kung may mga moment ka na hindi ka makatulog, feeling mo para kang kinakain. Ano ka ba naman? Kinakain sa panaginip mo na kung anumang monster yarn. Siyempre, ito na tip number 1. Tip number 1 para hindi bangungutin. Siyempre, wag ka naman na... Hiling mo kasi manood ng horror. Diba? Iwas-iwasan na natin manood ng horror sa gabi. Gusto ko yung marathon. Para naiayakap ko yung crush ko pag nasa sinihan kami. Diyos ko po, tantanan mo na yan siya. Diba? Kasi minsan nakaka-trigger pa ng ng imagination sa brain natin. Diba? May visuals pa tayo nakikita bago tayo matulog. What we want is, ito na lang yung moment na we get to rest our body. Diba? Tulog lang tayo. Sabi nga nila, kung di ka masyadong kagwapuhan o hindi ka masyadong kagandahan, tulog mo na lang yan. So maganda pag maraming tulog at mahabang tulog. Tip number 2, kapag ka ayaw mo ng bangungutin, syempre pinakamaganda dyan, huwag ka na mag-overeat, diba? Baka naman kasi kakatapos mo lang mag-dinner ng 9 p.m., bigla ka ng midnight snack ng 11 p.m. Kaya mo munang ma-digest, no, yung kinain mo. At ito magbigay lang din ako ng tip regarding sa pagkain nyo sa madaling araw. Sabi nga nila, sabi nga nila, para mas mabilis kang mabusog, hintayin mo muna yung 20 minutes. 20 minutes na ma-digest yung kinain mo kasi maya-maya mapifeel mo na, okay, busog na pala ako. Yun lang, guys. So, okay, magpapaalam na kasi masisika na ako. Hindi na kinakaya ng sipon ko. Anyway, stay safe, guys. I hope you'll not feel what I'm feeling right now. No, iwas tayo sa flu, iwas sa COVID. Huwag sana. Susunod na po. Ang ating spicy opa, wala iba ako di si DJ Kip Chino. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!